Correct. Medyo, Totoo yan. medyo nai-stress man ba sinda? Totoo yan, partner. Nai-stress man na sa tuya ng mga kaakian. Oo. So, Pero, pwede na sinda magluwas duman sa mga open space. correct. Oo. Sa mall, day pa pwede. Dahil pa pwede sa mall. Sa mga fast ipinagbabawal pa yan, partner. O, ipinagbabawal pa yan. Okay. Off limits pa para sa mga children. Okay. Younger than 15 years old. Wow. So mga 5 anyos pa itaas, pwede na magluwas. O mga boboy, mga bebe, pwede na. Pwede na. Pwede na. Pwede na. Sa Oo, park. Sa park. Sa mga... Sa mga beach resort. Oo, sa mga Diba? open space mga lang. open space Day pa, lang. day pa makaduman sa mall. Day pa. Salamat ka. Oo. Ito dahil makaturo ki ba? Day makaturo ki kawata na bago. Ayun, day ka pa Ayan. medyo, day pa maluluho ang bulsa ni partner. Maluluhoan bulsa ta ka. Oo. Siyempre, pag nakaduman sa mall ngunyan ang mga aking maninibago yun, partner. Oo, Pag correct. nakaingi kawatan, Yes. Papa, wala na akong kawatan. Auto robot. Oo, medyo luma-luma na ngayon ang kawatan ko, Oro diba? auto. Nailing ko ngayon sa TV magayonon ngayon. Bakalon mo ngayon ako ka to. Yes. Yan ang good news ngunyan partner. No? Pwede nang lumuwas sa mga 5 anyos pa itaas. Correct. Paano kung halimbawa, sadit-sadit so aki, Okay. Sadit-sadit. patutubo na 5 anyos? Iyo ano, Oo. So always bring your birth certificate. pwede. Pero sabi ni Presidential Harry Roque partner, base Aha. digyo sa ipinalawas na kasuguan kang Malacanang, madepende man giraray sa mga LGU sa kaso kang COVID-19 situation sa indang lugar, pwede sinda magkaigwaning kumbaga kasuguan na bawal man giraray magluwas. Depende sa sitwasyon kang COVID-19 or sitwasyon sa lugar nila. Oo, diba? depende. Kumbaga, otorisado man giraray sinda. Yes. Opo. So, mga high risk na tiga-apod. Halimbawa, kung ang syudad nindo tabi mga tugang, halangkaw ang kaso kan COVID-19, Mhm. igwaning last word or last words an sa tuya ng mga alkalde na sunodon or dai sunodon, iyan Mhm. na panukala na yan. Correct. No? Opo. O, syempre, mananggad ta kung grabe ang kaso kan COVID sa tuyang lugar, Mhm. sabi nga kang Malacanang ngayon, tutugutan ngaya. Tapos ngayon at ang ngaya digdidae, Oo. may final say ang mga ehekutibo na magsunod or dai magsunod. Yes, oo. Pwede ninda lang kawan. So, pinag-apod na age restrictions, partner. Diba? Okay. Yung mananggad ta, siyempre, common sense baga, ano? Yes, common sense. Common Pero, sense. ang pinaka-punto tadigdi, at least medyo makakapag-purpasyar na sa to yung mga baby. Yes. Kaya tabangan tan sa tuya ng mga sadiri tangan iso mga baby boy and baby girl makadalagan dyan sa mga park, makapagburu bisikleta, makapag-jogging-jogging, makalanghap maning sariwang hangin. Tama. Diba? Oo. Kasabay manggiraray kayang partner. Ang pag-iingat, syempre. Kasi, di ba, Yes, yaon of manggiraray ang course. patakot kang COVID. Masulog kita kan face mask Face mask ta. manggiraray. Oo. Sa mga Opo. aki. Pwede na pala. Oo. Digdi sa to sa Legazpi, pwede na daw. Oh, no. Ah, I guess pwede na. Pwede na? Oo. Pero, depende man giraray kay alkalde, di ba, partner? Sabi depende nga ang kay sa mga- Mayor. Kay ano. Mayor. Yun ang pigsasabing pwede, Pwede, pero depende. Pwede, pero depende. Opo. Sige, good news yan, partner. Okay, ano? good news iyan. And good news man, tamas kay Brand Out Live, manggiraray kita ngunyang partner. sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Yes, nataraka kita. Pakapuon-puon ta, nag-fluctuate sa kuryente na wara. Correct. Ay, nako. Oo, may nag-text na sa tuya si Lola Carms Belmonte kang San Isidro Santo Domingo Albay, nataora ka mo sa ere. Nasa ere po kita. Na-late lang po lahat. Opo, na-late lang po. Nag-burn out. Yes, oo. O, igwa pa partner. Okay.
So paggamit ng antigen test, Oho. pwede da gamiton for emergency travels. Mhm. Oh, yun Yes, na. pwede baga. Pwede na gamiton for emergency travel. Antigen test, pwede na. Okay. Ang ugong lang kang radyo da ang nadadangog. Sa ere, on air, Oo, on ngunya, air. baka kasubago Ay, pa. ano? Subago pa garo yan, partner. Ano? Oo, sige. Ang ngunyan, I believe, Baloon ta pa, ano? ngunyan, I believe 100% nasa ano Iguana. kita, Yes. naka-ere na kita. Ano? Oo. Okay, sige. Iyan ang good news para sa ngunyan na pagkahapon. So mga kaakian ta 5 years old and above, pwede na magpasiring sa mga park, Oo. sa Mga piling lugar. piling lugar, Oo. ano, mga open spaces. Mga outdoor tourism areas, Oo, beaches. outdoor oo. tourism. Outdoor lang po mga Mhm. padaba niya mong mga paraan tabay. Outdoor. Pag sinabing outdoor, Oo. dai po yan anuan, aircon, Aircon. no? Oo. Dai- Kumbaga, fresh air lang partner. Fresh air lang, free flowing. Free flowing sana ang mararanasan tang mga karos. Correct. Ah. Okay, sabi ni 0616, maray na hapon, Ate Jen, Kuya A. Okay lang maski nag-brand out. Tuloy pa din ang programa nindo. Nagdadangog pirmi. Uya sa barangay, Maynaway, San Andres, Catanduanes. Salamat po from Nita Garcia. Wow, thank you po ha. Okay, sabi man ni 8811, Kuya A, Ate Jen, ang mga bakunado na po, meaning may COVID, pwede na magluwa. So, aren, May bakunado. corona. Ha? Kuya A, Ate Jen, ang mga bakunado na po, meaning may coronavirus. Daiman po. Daiman, it doesn't mean na nagpabakuna, igwang COVID. Diba, partner? Nagpapabakuna po kita para malikayan ta na, kumbaga, panglaban sa helang or sa virus, partner. Diba? Hindi Yes. sa COVID. O, it Ano doesn't yan? mean na nagpabakuna kita, igwa kitang COVID. Iyan po, diiton lang na portion Mhm. kang virus tangani na makagibuan sa tuya na lawas ning pinagaapod na ano yan body ano nga na pud kay to. Sige. Mari pinag-iisip mo yan na term partner, sabi ni 9261, sa kapanahunan po ni Boss Art Usia, Adani Azania, Double A, Villanueva, Ampi Bregado, Sophie Ayala, hanggang ngayon, naka-DCGP pa rin kami. Uya, family. Wow. Thank you po ha, 9261. Yes, salamat. Thank you so much. Thank you very much. Oy, yun ang good news na kunya na. So, congratulations sa mga kaakian. Ano? Pero, mag-ingat man po, grabe kita. Darahon tabi so sa mga face mask Oo. pag marulawas kita. Correct. Mag-sanitize man giraray partner, pwede kita permi man giraray kita listening kamot. And of course, maski pigtugutan na kita magluwas partner, obserbar man giraray kita ning social distancing. Yes, diba? balikan tayo itong so nag-apot kung may COVID da so may Oo. COVID da so bakuna. Para po iyan magkaigwaki antibodies Correct. kita Okay. ng panlaban Antibodies. sa COVID. Mhm. Yes. Tabi. Oo. Sige, mabalik kita. Sige. Mabalik kita partner para sa satuyang tema na sabi kan mga eksperto partner, igwa daa kimagayon na epekto ining COVID na ini Sa mga kaakian. sa mga kaaki. Oo, No, tama. ayun. So, bako man sa napalan partner, negatibo ang pwede tayo isipon and marealisar na magiging epekto sa mga aki sa panahon ng pandemya. Ngunya na na-experiencean ta Yes. pa ini, diba? Correct. Mailing ta kung ano ang magayon. O kamo po mga tugang sa mga nagaantabay. Sailing nido, ano po ang marhay na naidara sa Indo kang lockdown? Oo. No? Yes. Ngunyan na medyo napapagalan kita pero may good thing man po baga. No, ano po sa Indo? Oo. Ano ang marhay na naadara sa satuya or na itao sa satuya? Pwede mag-text sa 0927-3980-955. Opo, pwede man sa 0938-891-5475 na bukas tabi partner sa tuyang linya, diba? Yes. Pero, ma-commercial muna kita. Oras, alas 2:31. An oras hatod sa Indokang United Home Products, United Home Kidilets, United Home Sitab,
Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga
true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang Big Milo Paxi Grocery Cart! Basta! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bored ka na? Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Welcome back, partner. Welcome back. Sige, partner, para sa unta muna sa mga komento sa Toya via Facebook Live. Si Malu Atento Datin Claro. Kuya yan natin dyan, hapot ko lang po kung ano pa ang requirements pag nag-uli dyan. Fully vaccinated na po kami. Okay, if fully vaccinated na po kamo, i-present nyo lang ang vaccination card. Kung di pa man fully vaccinated, swab, antigen, or saliva test po. Correct. Sige. Okay. Sige. See you, Ate Malu. Malu. Makakauli na siya sa wakas. Oo. Si Ryan Bulawan, Barameda Ruby, hay sa gabus na taga Bicol, lalo na sa pamilya Buban. At Barameda family watching from Netherlands. Netherlands. From Netherlands. Si Madam Carms Belmonte, good afternoon. Mary Ann Ulager. Good afternoon, Kuya In, Ate Jenny, watching from Kitako, Ginobatan. Hoy, mga taga Kidako, Ginobatan, maray na pagkahapon sa Indo. Basyon Baleda, Lani Madrona, and Wilson Cordovilla, nakatutok man, and si John Paul Mendoza sa Tabaco City. Hearing man si Julie Nabor Pantonilla, Sir Nick Rigachuelo. Okay? Salamat. Sige, and sa iba pa na nakatutok, pwede po kamo magpaabot kan sa indong suwestyon o ano man na komento digdi sa programa. Correct. Oy, partner, napag-ulayan taga Subago na sa mga aki, pwede na magluwas. Ngayon naman, sabi kan mga eksperto, igwa da aki, marhay na epekto ang pandemya sa mga teenager. Naramdaman, naramdaman mo Arog ka sa to tuya, so, teenager. opo, yes. You look so young. Grade nagdagdag ang edad di. Sa pagiging teenager, anong edad gusto mo? Anong edad? Oo. Anong edad? 16? 17? 18. 18? Dibu. Naramdaman mo so sinabi ka to ni Catriona Gray? Yes. So, Silver lining. Silver lining. Oo, nagsikit bagay niyo. Oo. Sabi naman sa Merriam-Webster, ang silver lining ini so pag-asa sa ibong kang pakumagayon na sitwasyon. So ngunyan, nakakailing ning silver lining ining mga experts manungod sa satuya ng mga teenager, igwa da a partner na magayon na effect. Okay, magayon na epekto sa mga teenager. Ano yan na epektong iyan, partner? Ano daw yung mga epektong magayon? Oo, kung dati baga, parang medyo pag-abot sa biyahe, lalo na sa mga nagiging problema ta partner kang di kita nakaka-experience kapod na problema sa trapiko sa palibot, di ba? Diyan sa Rawis. Grabe dyan. Pag nag-abot ng alas 7:30, buhol-buhol na talaga ang traffic. Correct. Oo. So, maduman ka sa malaog ka sa trabaho or maklase ka partner, talagang nakaabot ka man sa dudumanan mo, stress ka na. Yes. No? So, digdi kita sa mga magayon daang darakan pandemya sa mga teenager. Sabi digdi, nagkakaigwa daaning pagkakataon partner na mamidbidan mo ang mga teenager, especially sa mga magurang. No? Totoo, tama, nata. Bawal magluwas. No? Mga teenager baga dati, ipinaluwas. May pwede lang 18 and above or pirang edad. Diba? So, kung arog da ka to, yaon lang sinda sa harong.
So mga magurang man, work from home ang igwasinda. Oo. So probably partner, 24/7 magkaibahan an sa tuya ng mga magurang asin an sa indang mga kaakian. Ayun. So may oras. Di ba, May partner? oras at the same time mamimidbidan mo da kung anong ugali an igwa an aki ta. Ayun. Unlike ang sa mga ordinary days dati, dahil aram nahiiling talang paghuli. No? Correct. Paghapon, paghuli-aling opisina, paghali-ali sa eskwelahan. Kunyan, apod na daily routine, yaon na dyan, kaibanan ta na from the time na mamata kita, from the time na makaturog kita. So, sabi partner, namimidbidan da akan mga magurang kung anong ugali, an igwa, an satuya na mga teenager. Oo, taka mga panahon, partner. Busy ang mga nanay-tatay sa pagtrabaho the whole day. At the same time, busy man sa mga aki. Busy man sa mga aki. So, banggi lang sila nagigilingan. Minsan man, ang mga nanay-tatay, hali na sa trabaho, mapahingalo na. So, mga aki, yung mga teenager man, partner, nako, pag alas 6, alas 7, maruluwasan na. Ay, sugibo-gibo mo iyan. Sugibo-gibo mo naman iyan. Nagbudungan kong sa insain, diba? Sa pantalan. Oo, sa ina pantalan iyan. Ara mo Sa iyan. boulevard, diba? Mapaparos-paros. Sa ara mo ang palipasan. Ayun. Oh. Kali ka kaya duman pirmi. O kasi ako rin nagbibisita sa Santo Domingo na nagduduman talaga sa palipasan. Araw mo nga Lilusot mo talaga, ano. May araw nga na ako na nagduman sa palipasan kang ino. Tapos, nag-ano ka sa palipasan. Paparos-paros. Pasunod partner, mas natututukan da akan mga magurang ang mga aki pag abot sa inda mga social media habits. Social media habits. No? Mahihiling kan mga magurang kung ano ang pigpo-post, kung ano ang pigpaparagribo sa inda mga gadgets. Oho. Tutok talaga. Tutok na tutok ang mga magurang niyan, especially sa pagklase. Diba? O, work from home. O, kumbaga, ano ito? Blended learning. Blended diba? learning. Sabi ni nakadepende da sa social media as in video conference apps ang kadaklan kan sa tuya na mga kaakian. Pati na ang mga magurang man. No? Ngunyan da ang pagkakataon mo para masiguro na positibong paagi ginagamit kan sa tuya na mga teenager ang sa indang social media account. Tutok. Nakatutok sa mga magurang. Oo, talagang nababantayan. Saro dayan sa mga magayon na pwedeng mahiling tang silver lining. No? Oo, sabi kining texter ta. Sabi po kang driver, ang silver lining, uni po daang makintap sa bumper kang auto. Para kalwag naman dyan ta. Ala ka mo, nangungudot na iningo niya na partner ko. Nangungudot ako ngunya. Kaya nga ako, arayo ako, 2 meters away. Kapag ako nakudot, malanit pati ang kudot. Kuya John, malanit na ini makakudot. Oho, mas malanit pag sadit. Pag sadit talaga malanit, pag dakula makulog yan. Sunod partner, nababawasan da ining pressure. O, ano daw ang pressure? Ha? Para da sa kadaklan, bako da masyadong pano ang schedule kan mga teens. Diba? Oo, Totoo. tama. Dako lang free time. No? So, Malimit da 2 hanggang 3 oras lang iyan ginugugol kan mga estudyante para sa indang schooling or pag-aaral. Oo. No? Mas komportable naman da ang unyan sa harong, lalo na kung nakapaghanda ang pamilya para sa distance learning. Nare-relax. Kung talagang preparado na partner o kaya nakapag-adjust na kumbaga. Correct. Aminon ta sa bako, mas na-stress mo yan kang eskwela, so magurang. Magurang. Iya ba ka? So mga kaakian, 2 to 3 hours lang ngunya nag-eskwela. Module or distance learning. So, online class. Correct. Oh. Unlike ka ito, from 7:30 a.m. to 4:30 or 5 p.m., nasa eskwelahan siya. Tama. O, igwa na nga ngunya, nagkakarigos na ugto na. Oh. Diba? Hapon na. Minsan may daay pa nakakarigos. Relax. Ang iba nalingawan ng mga rigo.
Nakaka-relax na, partner. Relax na ang satuya ng mga teenagers pag abot sa saindang akademya. Mhm. Isa rin sa mga silver lining. Tama. Ah? Mas nababantayan pa partner kang magurag ang mga aki pag abot sa pagkakan. Diba? Yes. Tapos partner, nakakatabang sa ano iyan? O nakakaturog ning marhay. Oo. Nakakakaturog ning marhay. Nakakakaon ning mga masustansyang pagkaon. Tutok baya so magurang. Di ba? Tama. Siyempre, mamuya ka, minsan ka to, ang aki, mangungog to, tinapay. Mhm. No? Sa mga, ano yan, sa mga eskwelahan, day nawawaran ang mga insidente na, ay, tinapay lang kaya kaunon ko ta, diet. Tinapay lang kaya kaunon ko ta, hawal tak kayo so, pambakal ko kaya pangugtuhan. Oo, ang Diba? iba nga di din na nangungurud to partner, diba? Lalo na sa mga talagang nagtitipid man. Pero Yes. pag yaon sa laog kang harong, maski pwede i-prepare sarong ina, sarong ama. Yes, tama yan, partner. And saro pa, nakamati ka na ka to, na-testing mo na ka to na nagyuyungka ka sa klase. Iyo, lalo na pag ang mga nagyuyungka sa klase. subject na Alas na-experience ako nga ni Kito na nangatarog ka. alauna, siguro, bata ang subject mo is Filipino partner. Sisay Nako, sisay ang sarong Pilipino mo. beses, di ko initago, naga po ako kipapel. Supapel, may laog na po. Wara. Paraman. Dahil grabe ka man, na may ludog ako kaan. Iyo, pag abot sa eskwelahan, minsan talaga, pipiruton kita. Lalo na kung nag-iling kang basketball kang sarong bangge. Tama. Mira, Oo. pipiruton kita sa eskwela. Ngunyan, sa mga kaakian, nakakakaturog ning dakol-dakol. Oho. Saro dayan sa mga magayo na dara-dara kang lockdown or kang Correct. COVID-19. Oo, sa sa mga katuya. ipigkukonsidera na silver lining. Yes. Baka pala yung mga positibong epekto sa Oo. panahon ng pandemya na dapat taman giraray marealisar. Ibig sabihin partner, bako lang pala kita duman sa puro mga negatibong epekto ng pandemya. Pero kung iisipon ta, kung puro kita negatibo mga tugang, Kuya Manny, kung iisipon ta na puro kita negatibo, aba, negatibo talaga kita kayan. Maluwas kita. Kaya harong negatibo na ang pananaw ta sa buhay. Mapasiring kita duman sa amigo ta, makikiurong kita, negatibo Problema na naman. Baka medyo aki-agi pa man ng edad ka partner, pero ang hiling sa tuya, gari. Agi planchahado kaya ang angog mo, 'di ba? Yes. Totoo diba? yan. Oo. Mhm. So may mga positibong bagay man pala na kitang makukuha. Pag-abot sa lockdown. Lalong-lalo na sa mga teenagers and mga estudyantes. 'Di ba? Tama. Oo, Dahil mo na kay Puan magyung ka sa eskwelahan, tas arong ka na makaturog. Kung napirot ka, medyo pahingalo muna. 3 to 4 hours or 2 to 3 hours na ang eskwela every day. 'Di ba? So ibang ani nagagribo kan sa indang mga module pagbangge. Yes. Tapag kaaga full-time kawat sinda. Totoo yan. No, aminon ta yan. Full-time kawat sinda pagkaaga. Oo. So may oras talaga partner. May oras pa sa lambang miyembro kang pamilya and nagigibot ta pa na mas nagiging healthy kita sa panahon kang pandemya. Sabi kang texter ta, maniwango na nga ni ngayon, madayat pa. Naku. Di ba? Saro pa kayan partner. Oho. Nagigibo kan mga aki so mga gusto nindang gibuhon. Mhm. Sumbaga kung ano ang trip ninda sa buhay. Mga trippings. Oo, ano mga trip ninda sa buhay. Usually sa mga kaaki ang yan ma-trip so mobile gaming. Makaka-mobile gaming sinda. No? Tama, So oo. iba man Korea drama. Makaka-Korea drama sinda. 'Di ba? Matatapos mga sinda ang sarong K-drama. episode every day. Mhm. Oh, yeah. Ang iba nga ni Ken, natatapos ang gabos na episode. Yeah, no. Bisa na kita magpaabot kang matanga na Oo. magparahiriling kita. Baka pagkaaga, imbis na pag matata, sabi nga ni, masigla, Naging matamlay lugod. matamlay lugod kita. Oo. Tagulang kita sa katuro. So, dapat kompleto man giraray. So, kompletong oras ni pagkaturog partner, Yes. diba? Di man giraray pag... Kaning sleeping beauty kita. No? Correct, Sleeping oo. beauty. Mhm. Ano kayan partner? Sa aga naman. Oo, inabot na kita ning oras. Sana Sabi ni magbalik na sa Agom, kuryente. Sabi ni Agom, planchahon ko ang iyo. Ako na gusto mo, ako na. Di, Pero partner, tingpapako.
Planchahon ko ta. Planchaw no pag-uli ha. Gamit ko Hello. subagong plancha na babakalong ko taod-taod. Wow. Sige, partner. Sige, yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ang unyang Aldownin Lunes. Sa lado technical, Kuya Manny T and din Kuya June Napoles, si Richard naman sa Satuya ng IT Department. E di po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and